Good morning, hinaguan. Ayan. So ngayon, andito tayo sa hinaguan kasi ayan, may mga ipapatayo si Brenda para sa kanyang hinaguan farm. So mula dito, puntahan natin yung bin. Parang ang gulo ng hair ko mga moms, pasensya na. Yan, dito sa bandang likod, malapit dito sa fish pond, no, dito itatayo, yan. Diyan itatayo yung I love hinaguan. Yan, so para na sa ganun, pupunta kayo rito, meron kayong souvenir. So, andun na sila Bimbo. Si Mr. Poldo andito naman. Bakit pala Mr. Poldo? Ha? Nagilan daw na isip niya. So follow niyo rin na si Mr. Poldo sa kanyang page. Yan, anak ni Brenda rito na katulong niya na nagbubungkal, nagtatanim ng mga ibang halaman. Yan, para sa paligid ng pond. Ha? Magwe-welding na sila Bimbo naman. Ito rin yung gagawin nilang I love hinaguan at saka yung backdrop ng stage. Katong si Daddy Jun. Ayan. Picture daw. Nakatalig si Daddy. Ayan magiging poste. Ang kakabitan ng plywood. Ama to nabili dito ng 2-4 din. Kuanet. Sugdeng, sumbak. Ang haba nung bakal. Idugtong. Tinanggal ko. Basta ka man di kanopy dia. Dali lang para kana stage may babalin-balhin. Dalin kanopy na may pa dito na to gitaod. Iya haligi subo. Di naman anak raman Kay kay. sino mo daan ko nagpi dinhi na pud ana. Kanti na pud dia. Basta Bakit dili ka man ang mga sounds or kuan. basta lang ba dito na sa Kay kung imo na isibog daan ni, katong kanok isibog na pud dinhi. To kadani man ika-off yung ano. Haligi ni Robo. Tapos sililig kaon. Lagi ni na to gaay. Ano wala na buat. Ngani lang dili ko buat nga letters. Para sa email. Lettering lang. Lettering lang para sa Oh, lettering. Ingani lugar plain. Ikat din sa dayon para sa laga full ba. Ikat din sa dayon nga letters lagid siya. Letters sa tanan. Para nang hawa sa ano ba? No sa letter kwan lang siya i-rap ang letters ko katingon na yun. Tingon dayon. Gamit na to pod. 1 by 2, 1 by 1. Sa likod. Ang 1 by 1. Ito kadali dapat cutting mo na dayon, picturean lang dayon. Ang 1 by 2 mo dito. Poste. Da isa dia dito na din isa na Lay malay. Anak mo nga talaga siya. Anak mo nga talaga siya. Welding naman sila Bimbo. Pinapalit na nila yung bakal.
Dati magkano inabot ng ganito? Isang ganito. Na, Naman sa tindahan. wala pa. Ito ba ano? Ang laki. Hindi pa nagbigyan ng quotation. Yan naman si Ma'am si Donna na may pakape at tinapay. Wala pa laman. Ang adik sa kape. Ay, ilaw-law. Isaw-saw na lang. Sama. Pobre na. Naguba na mga mag. Punta ka ng baboy, ito ang nanganak kong unggoy. Para lagi mo daw sa unggoy. Hay! Tingala gani ko asa na unggoy ano. Ayaw, kiluoy kayo sa akin kayo. Taas kayo. Pwede lagi, pala tayo natin. Uy, kiluoy kayo, unggoy. Jinky! Jinky! Hindi ni mo ni anak baka piyaok man sa ikaw, dapo makag-aping. Jinggoy. Wala ka na anyan ulo ba para ka na ko si mga aping. Aping ni mo, wala. Wala ko gani. Ganti ba happy family yawa kayo, gay among kaning yawa oh. Ano happy family man? Ano siya nga, libre ta kakasta ato tayo kas, walay bayad, anak sorba. Guide me pa, uban ko sa animal. Ang iya ka ira ko mauban. Ang tumi dito. Sabi ka di ba tinabi si Bert kaya para sa mga bros naman ni yawa begining animal good. Sabo raw? Yung paghangin ni mo na ito sa paon ta ka? Jewel mag-speak nga niya kay Ah, gawin naman dahil. Ako rin dito siya dahil nung gato ko sa kuwa gato. yawa ka. Ano, nautot? Eh, yata mo na sa kuwa, kasi sabi ko, dito pwede kaya pag dito ko nilagay yan, magiging tourist spot man yan sa para tuloy ang pagalitan akong DNR. Diyan kay hatag. Wala. Pero sa'yo mo nahatag, namin yung maghatag. Ito na po ngayon. Ay, suka. Kasama ang ating mga hinaguan boys. Ito, hi bo. Hi bo. Timbang na diretso ya. Ay, ko. Sa tinilaw eh. Balik na siya sa... diretso. Lumbol na niya dia. Ipagawas na pre, pagawas gamay, kana tumoy lang. Kanira, hinduira. Bawasan pa ng kaunti. Kasi hindi po maipasok na dito sa pagitan ng bakal bago i-welding. Itayo. Itayo. Bubog ko. Itayo. Hindi maigo dia. Ayaw kay kon kay malubak. Hindi rin pala talaga madali yung paggaganito. No? Akala natin yung magkukunik pala ng welding, maghihiwa, kailangan din sa mabalan. Yan, sakto na. Sakto na. Kakulit mo. Ayan ka. Kapag mahok yun sa bakal na walang gloves, ground? Oo, di ba? Dapat na nakaano siya. Nakakap.
Connect. Ini isa pa. Down din siya. Yung bobong Okay, kung restricted mo dyan. para hindi mabasa. Sa lili. Kasi mo, wala yung mga limited iya. Hindi na nakasaksak. Sira ulo sa Pudoy. Buang ka Pudoy. Pinagtitir pa kayo ng Pudoy, oh. Kasi nga di nakasaksak. Una kayo lagi pag-post sa kanang kuhan. Kanang dahil matabri ako na ginatapos sa mawala. Takpa mo yung mata mo, baka matusok. Tumlubot, imong gi. Kami ka parang ginagawa. Ano ba yan? Ay, ako. Yan. Ayan. Para ma-connect siya. Connect. Bembem TV. And baby. Balik kanya ko nung Ayan na mga moms. So, naikabit niyo yung mga bakal pang frame para sa gagawing backdrop dyan sa stage o ng venue. So, mabilis na makakapag-design kung anong gustong style o kung anong decor. Kasama nila dyan si Bembem TV at yung mga Hinaguan Boys. So, that's all for now, mga moms. Bukas, ito na yung mga ilalagay na na board dito sa ating backdrop ng stage. Ayun na, nilalagyan na rin nila ng iba pa mga part ng bakal para mas mas matibay siya. Takot ako. Nakakabit kasi yung bakal. Sabi ko baka mag-ground ako. Ayan. Headed by Bembem TV and the gang.